Hi everyone! So ngayon mag-unbox tayo ng sapatos na nabili namin noong Mother's Day. So guys, umpisahan na natin. Ito yon. Nabili ko siya sa Sports Expert. Siya. Asics. Asics ba or asics? Kayo nang bahala. Ayan. Ito siya. Sinukat ko to doon sa nagustuhan ko yung fit niya. Usually, hindi ako bumibili nito kasi mahal siya eh. Minsan, pag bumibili ako ng rubber shoes, yung Nike ang binibili ko kasi nasa lang siya, mga $100, $110. Ito kasi, nasa $169.99 yung original price niya. Kaya binili ko siya kasi nag-sale. Malaki yung niya, yung sale price niya. Ayan o. Yan yung original price. $169.99. Tapos nag-sale na lang siya ng $59.99. So, halos kalahati. So, mga kalahati. Mga kalahati yung niya, bawas niya. So, yeah, ito yun. Pero din silang sale sa pang-baby. Ito yun. Para kay baby. Kasi ipa-unbox natin kay baby yung shoes niya. Ito. Bebe, oh. Unbox na yung shoes mo. Okay, dali. Okay, unbox mo, dali. Ito na yung sa kanya, oh. O, yan. Dali, pakita mo. Yan, oh, yan. Yan yung kanya. Skechers. Medyo malaki pa sa kanya to, kaya binili ko na lang para, masusot naman niya paglaki niya. Kasi, oh, yan. Pakita mo. Ayan, oh. Ito. Yan. Tsaka sale din kasi siya. Yan, pakita mo, bebe. Saka original price niya, ito yung original price niya, $64.99. Tapos nag-sale siya, na lang siya, $29.99. So, yan. Binili ko na rin si baby kahit malaki pa sa kanya. Diba, baby? No? Gusto mo to, be? Ha? Saan yung isa? Ay, dito. Ha? Saan dito yung resibo? All in all, total niya nasa 200 something. Tapos, nabayaran ko na lang is $94.48. So, diba, malaki yung na-save ko. Ayan. Ayan siya. So, ayan o.
itatry natin yung shoes mo, be, ha? Ayan. Itatry natin, bebe. Laki pa sa iyo. Ayan. Ayan na yung shoes niya. Pwede na pala isuot na ano lang. Medyas lang ng makapal. No, bebe? No, bebe, no? O, ayan. Ano, bebe, no? Try ko din siya. Guys, oh. Maganda yung fit. That's all for today's video. If you like the video, give a big thumbs up. And please don't forget to subscribe. And also click the notification bell so that you'll get notified every time we have a new video. So we'll have to see you again, guys.